Na. Kunin ito magulo. May huwag kampatan. Magluho. Mario matuin niyo. Ano matumaray? Tinindog na napis. Umato kayo mo magluho. Na, tayo sa ka. Siya namin sapo ka rin ikaw ibang iba niya ako. Ano? Iwani. Na, iyato na. Magtilog kita ni Wasarakaw. Way lumingkat. Dia daw tuta na. Ay, tayo. Kutul ka. Buto na kami. Surprise ako, Surprise. Ya. Katoy siyo. Marian Rivera. Yan. Yes. Pakira. Carla Ablili, ano na. Bla. Kalo. Pa. Si Tahi na. Si Tahi. Wow. Tayo na ka. Pasubya. Why lumingkat sila palkab tanga mo sa ako istoryan? Tayo na ka. Nga. Hello mga tuan mga rayangan sa kami istoryan. Oy na. Ate ya. Kita ama bang nagtatay ko long Regine Velasquez. Why Velasquez? Oh hi. Ibisira yan Jilin Quinto. Para pa buayan. May natutudya mamandang-mandang. Pag ako tayo mo'y makatumlang. Sali na kau kakosing kagambugtang. Wow. Iyari siya. Kaya ito yung kamugtang. Ay lawa ka, ay makulawa-lawa paglugo ka. Paluwa may sabi ni. Ya, mas luho ka. Okay paano may pagkano mong putsong yaw? Ay, may tayo namin kung kari ka mari, magpumuntis ka mo magluho. Pakana na yung putsong mo, sa pakana na pag ito kaling putsong. Inas, isang buwan, ikaw na. Ay, nalutaw na. Law ko lama, ina ako naman yung lutaw rin. Ang pagtuwi rin, lutaw rin kako. Na, lutaw na. Muna. Na, Ay, nako. ang baklay. Na. Biyato. Beri, kati ko no. Na, ang nawali. Ay! Why na? Okay magluluko ba sa mo pagkuntis ka mo. Yabatan mo yung sabi. Okay, among isang. Itaw ta kuno. Ito na. Kaya panguntis na saksiya. Ay, maglimutan. Adeng na. Malaysia yung magluluko yan. Nga Malaysia. Yan ba kami? Ito ba? Si Tae na. Nakawa mo to dahil si Tae. Action! Di ba kalaw? Action! Ikaw na naman tumakabat ko tako. Naiwan luho. Niraya? Nuli na. Wala ko naman tumatawa. Naiwan luha niyan. Wiling alimon ka na. Ang inawin ka ulit. Alam ang ibon mo. Yan nga niya. Alimon ka. Ano lang umalik? Ayan ni Dako Tinyo. Huwag ko binata. Luho ko lang niya. Mic test.
Mau tayo. Di May ko man kapusan, nato na kapusan. Di ko mo lang yung tigo. Ah, continue. Maestro! Manok puno, manak na tumari. Pagkakakitagal sabay. Awang ko ini. Takot ka na muha, arong ini. Katuto ka mo, pagkarati. Nakakarati! Na-miss mo raw. Ay nabuhok lang na, Malaysia. Ay nabuhok di ba ni Pacquiao, ay nabuhok di. Umbak, ang laikap tong ko, tay ko. Atay ko malimo. Na. Yeah. Ito yung bak. Ang laikap ang ganang kay Kap. Ang tusang kay Kap. Pakinaw. Magkarati. Huwag kang lumaog. Magkarati. Isang lumaog na kami. Biso eh. Biso na lo'y krumatong tayo nga kayo matutulpuin. Biyan na, Diyos. Ah. Biso may sabsay ni, biso may sabsay ni. Takad ko, Diyos ko. Kabilanta. Magkarati. Hello. Balikin na, biyan masarap ito. Betlong niya. Ah, magkarati ko nung tindog ka. Takad ko, nakarumog din eh. Takad ko, Diyos ko. Hello. Hey. Ay, nakangi ako nakangi. Nagkangi. Nakangi, nagbalik mo kumbiyan sa Oh, ako. Hey, ho. Nakarumog. Katuloy na. Magkarati. Isip nga ito ni siyo. Yung ba? Yung ba? Ha? Ito din ato di mato. Rumato din. Takad ko ah. Atong sa kaulit ko ito, sisaw na ito ah. Katuwa na. Hawa naglilig eh. Ay, tao si manok-manok ba? Yung mato, namatay na ka. Namatay sa kan. Nagyulong, namatay sa kan. Takad ko kung di piri. Biyan. Okay, ting. Dia, Ayan, talaga hindi ako may magkarate. Pakunin kay ingatan mo. Maglato-lato. Paglato-lato. Pinalilit kami mong palay mo na kuya, malato-lato. Ina ba? Ambo ba? Ay, tama, may ako ito inabiyain. May ako inabiyahan, lang ako, sorry. Ha? Eh, marunong. Tayo na ka. Ay, paglawak na ka mo. Nung ipaglawak na ka mo, hinig yung mga synchron. Matangad ko ah. Round number 1. Bravo. Takad ko, bravo ko na. Nabalik squad. Round number 1, bravo. Kanto eh. Aray ko. Tiling. Ha. Nagtaksi. Ting. Takad ko ah. Round number 2, San Marino. San Marino, round number 2. San Marino. Di ko sa Bansipak. Round number 2 na. Round number 2, San Ito ko. Marino. Nagpasyo. Round number 2. Oh, Ay, nabali. na po sa ating lato-lato. Round number 3. Round number 3. Kanon. Ano na ni Marati? Ay, nakakaray niya. Timindog. Okay, round number 2. Round number 2. Round number 3, lutaw. Kabilaw. Round number 3. Kabilaw. Ikaw. Maisa rin ka atin eh. Nakalun. Si Manok, sinanakin na si Manok. Pagka kita ispiyari ka, matakutin pamilya. Susok
Magdua ah. Magdua. Magdua lang ko tasbih. Tangan ko undakan ko kay mo ka matuya pati blarot iwan ya pati blago. Lato-lato. Okay, tao ko. Wala. Biman ko kaman niya. Kare ka mo, nakayari na nagdaranasan ka man yan sa ini. Oh. Kaman yan, 2 taon. Kare ko patong larot. Nang lalarot. Ay na namin pa. Ya mo pa. Okay, pamilang ka mo. Para kung kanyo kayo magdua. Ay, may Latest na biya, ni pagpamilya. Lete siya katoy. Katay. Sabat nila lang nga amon. Bukod sa estetik, Pakusin pakusin to. yung mga kayo nila naglalaka-laka ba niya? Tangad, matampalin lato-lato to. Katampala na. Tangan ko Katay tumulong na, ka. kakitaan lang kami, ba't lang kapagyaron, idug inya to. Tinutun-tun, Tampanan ko ano ba? pa doon. Tampanan ko man yung lato-lato mo. Tangat ko Tampad Ayan. ay ang ba't nangangalog saya? Ayan na, tampanan taga mo Patarikan kita ng lato-lato niyo. Tangat ka mo. Naglaro na ka mo tiyang pana. May tayo siya. Katay na. Ang Ako yan. nakaway na, ang nakaway na, ang nakaway na. Basta pilon lala, Jim. May tabi rin kawa mo atib. Na. Pwede adin ni Sab. May tabi rin ni nang niyo. Biyari ba mga abnormal? Sabi adin. Biyari pagpamila nga kamo, pakamo, hindi kay pakanyo. Yan. Tayakonin do ako kumilo este, 25 tayakon. Ikaw nga natayakon, natayakon. Okay. Diyan dapat mawali sa kam. Ring light. Action! Malugay. Sayo ka, bukumbiyan to, pasumbiyan sa, pasumbiyan. Ikaw, ang letes. Kari ko marinda. Go hatid taminda. Panay hug mga tainga. Uni ni Imam Mayat. Mga kumayat na. Bini pa ka mo. Dati yun. Kaumbuan. Uni numbu. Peitukan kaumbuan. Naglan nang siya. Naglan nang. Peitukan ang nakabuan na kayo. Gusto si Imam ni Naka sa BTS. Kasano? Kaloy pinakamaman sa ito. Karuang-ruangan. Waira. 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 Kikid. Si manok, si nananina, si manok din nananina. Okay. Magkalang. May ngantay ni magkalang. Ay, ko na. Mangdi, ulog ko rin si stage. Dumulog kita ba? Dumulog. Okay. Last na kalangan dari ko hindi. Uy. She's God. Kuno ba yun she's God? Flash pila? Among way namong pinakamataas na tuod kaniya. Yeah!
May niyakos mo